salamat. Nakarating na rin tayo. Nakakapagod kasing maglakad. Oo nga, ito kasing dalawang to. Ayaw sumakay. Mas okay na yan. Para naman ma-exercise kayo. Kaya nga, tignan niyo yung mga katawan nyo. Dumoble na. Lalo ka na, love. Eh ano ngayon? Ayaw mo na ako pag tumaba ako. Ganon. Dumodoble ka na daw. Hindi, no? Mahal na mahal kaya kita. Hello? Sino po sila? Talaga po? Maraming salamat po. Makakaasa po kayo. Love, sino yung tumawag? Bakit ang saya mo? Oo nga, Renz. Sa itsura mo, daig mo pa'y nanalo sa loto, ah. Ano ba yun? Pare. Huwag mong sabing, Oo, pare. Natanggap na ako sa inaplayan ko sa abroad. Makakaalis na ako. Love, hindi ka ba masaya para sa akin? Renz, baka nabigla lang si Emma. Sino ba namang babae ang gustong malayo sa taong mahal niya? Di ba? Love, para din sa atin to. Sa future natin. Para makapag-ipon din ako. Nakakasawa na rin kasi yung ganitong buhay. Nakakasawa ang ganitong buhay? Ibig mo sabihin, pati sa akin nagsasawa ka na rin? Ganun ba, Renz? Hindi naman, love. Gusto ko rin naman na guminhawa ang buhay ko. Kita mo na? Alam ko naman, Renz, na sinasadya mong hindi sabihin sa akin dahil alam mong hindi ako papayag. Pero sige, umalis ka. Magpakayaman ka hanggat gusto mo. Emma, sandali! pre, huwag kang magalit ha. Pero alam mo, may karapatan namang magalit at magtampo sa'yo si Emma. Kahit sino naman pre, magagalit pag pinaglihiman mo. 'Di ba? Sinadya mo naman talagang hindi pa alam kay Emma to. Kaya yan ang nangyari. Pare, gusto ko lang naman matupad ang mga pangarap ko para sa sarili ko. Yun na nga eh. Pangarap mo para sa sarili mo. Paano naman si Emma? Masakit yun para sa kanya. Sige pare, mauna na ako. Pag-isipan mo. Emma? Emma? Nandito ka lang pala. Bakit hindi ka sumasagot? Pasensya ka na. Tinatamad lang kasi akong lumabas. Tinatamad o nagmumukmuk ka lang dahil kay Renz? Ilang beses ko nang sinabi sa'yo, nakalimutan mo na si Renz. Dahil kinalimutan ka na nun. Marga, ano bang ginawa ko kay Renz? Bakit mas pinili niya lumayo? Tapos hindi na siya nagparamdam. May iba na ba siya dun, Marga? Hindi ka naman siguro pinanganak kahapon, Emma, para hindi mo malaman ang sagot. Kaya pwede ba, gumising ka na sa katotohanan dahil kinalimutan ka na ni Renz. Marga, ayoko. Hindi ko kaya. Mahal na mahal ko si Renz. Emma, hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo. Teka nga. Hello, Jacob. Hello Marga, napatawag ka? Pwede bang pumunta ka dito kila Emma? Hindi ko na alam ang gagawin ko dito. Nawawala na ata siya sa katinuan. Sige na, at pupunta ako dyan. Oh Marga, kumusta si Emma? Ayan siya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanya. Jacob, ikaw na muna bahala kay Emma, ha? May pupuntahan pa kasi ako. Sige, pero bumalik ka rin agad ha, kasi may trabaho ko mamayang gabi. Sige, tawagan mo na lang ako kung kailangan mo nang umalis. Sige, alis na ako. Tanggapin mo na lang na wala na si Renz. Para hindi ka na nahihirapan at tumasang babalikan ka pa niya.
Galit na galit ako kay Renz, Jacob. Kung alam ko lang na ganito ang gagawin niya, sana mas tinuon ko na lang yung pansin ko sa'yo nung sabay kayong nanliligaw sa akin. Emma, hayaan mo sanang punuan ko ngayon ng pagkukulang ni Renz sa buhay mo. Tutulungan kita para makalimutan mo siya. Maraming salamat, Jacob. Salamat sa inyo ni Marga. Dahil andyan kayo lagi sa tabi ko. Hindi kami kagaya ni Renz. Iiwan ka na lang basta-basta. Lalo ako. Nandito lang ako sa tabi mo, Emma. Maraming salamat talaga, Jacob. Emma? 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 Ang taas ng lagnat mo. Saglit, kukuha ko ng planggana at saka bimpo. Ang taas ng lagnat mo. Uminom ka na ba ng gamot? Salamat, Jacob. Magpagaling ka, Emma, ha? Huwag kang mahihiyang magsabi, Emma, pag may kailangan ka. Maraming salamat sa inyong dalawa. Buti na lang, nandyan kayo. Emma, Jacob, aalis na muna ako at mag-grocery. May pinapabili kasi si nanay sa akin. Sige, Marga. Maraming salamat ha. Mag-iingat ka. Sige, Emma. Jacob, siguraduhin mong okay na si Emma bago ka umuwi, ha? Oo, Marga. Ako nang bahala kay Emma. Sige, Emma. Jacob, alis na ako, ha? Maraming salamat, Jacob ha. Buti na lang, nandyan ka. Kung hindi, baka kung ano nang nangyari sa akin. Hindi ko hahayaang may mangyaring masama sa'yo, Emma. Mahal kasi kita. Pakiramdam ko, mahal na rin kita, Jacob. Pero hindi ko maipapangakong maibibigay ko agad sa'yo ang pagmamahal na nararamdaman ko kay Renz. Emma, kung okay na yung pakiramdam mo, baka pwede na rin ako umuwi. Gusto ko na rin kasi magpahinga. Sige, Jacob. Maganda na rin yung pakiramdam ko. Sige, Emma. Aalis na ako. Jacob, sandali. Ano yun, Emma? May masakit pa ba sa'yo? Wala naman, Jacob. Jacob, mahal na rin kita. Mahal din kita, Emma. Emma, balita ko, nagbalik bayan na daw si Renz, ha? Ha? Eh, ano naman ngayon? Huwag mong sabihing may nararamdaman ka pa sa kanya. Hoy, Emma, di ka makasagot dahil totoo? Oo, Marga. Mahal ko pa si Renz hanggang ngayon. At galit ako sa sarili ko. Dahil hindi ko maibigay ang pagmamahal kay Jacob na kagaya kay Renz. Grabe ka naman, Emma. Si Jacob na hindi ka iniwan kahit minsan. Paano naman siya? Eh, anong magagawa ko? Kung natuturuan lang ang puso, at tagal ko nang ginawa. Grabe ka naman, Emma. Dahil ba mas nauna mong naging nobyo si Renz kesa kay Jacob? Kaya mas mahal mo siya, ganun? Ayoko mang aminin, pero parang ganun na nga, Marga. Grabe ka naman, Emma. Ano yan? Pag-ibig na tinimbang? Mas matimbang yung pagmamahal mo dun sa isa? Dahil mas unang naging kayo, ganon? Paano si Jacob ngayon nandyan na si Renz? Kakausapin ko na lang muna si Jacob. Magpapaliwanag ako. Hindi na kailangan, Emma. Kung ako ang dahilan ng magulong isip mo ngayon, ako na ang magbibigay daan. Jacob, patawad. Hindi ko rin maintindihan yung sarili ko.
Kung kailangan mo ng panahon para makapag-isip ng matino, sige, aalis na ako. Sana lang, hindi ka ulit iwan ni Renz, Emma. Jacob! Patawad, Jacob. Mahal kita. Pero nandito pa rin si Ren sa puso ko. Patawad. Emma, Renz, namiss kita. bakit mo ba ako pinapunta dito? Gusto sana kitang makausap. Hindi mo ba ako namiss? Emma, ang alam ko, kayo na ni Jacob. Kaya dapat, hindi mo na sinasabi sa akin ng mga ganyan. Oo, kami nga. Pero masisisi mo ba ako? Kung hindi ko maibigay sa kanya ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa'yo. Emma, hindi na tayo tulad ng dati. At imposible na maging tayo pa uli. Bakit, Renz? Hindi mo na ba ako mahal? Yan ba ang dahilan kung bakit hindi na pwedeng maging tayo ulit? Oo, Emma. May kinakasama na ako doon. Sana pinakinggan ko na lang sila, Marga. Na may iba ka na doon. Kaya dapat, hindi ka na nagparamdam sa akin. Pasensya ka na, Emma. Ikakasal na kami pagbalik ko doon. At magkakaanak na kami dahil buntis na siya. Naiinis ako sa'yo, Renz. Kung alam ko lang na ganito yung gagawin mo sa akin, sana hindi na lang kita minahal. Patawad, Emma. Alam ko, mas mamahalin ka ni Jacob at iingatan ka niya. Darating din ang araw, makakalimutan mo ako. Salamat sa pagmamahal mo. Paalam.